sarap. Hi guys! Welcome back to my channel, Cebuana ako. And for today's video guys, gagawa tayo ng pinakbet ng Cebuano. Ito yung mga niluluto namin noon na simpleng ulam pero napakasarap. So ito ang ating mga ingredients guys. Meron tayong talong, okra. Yung okra ko is malapit ng ano. Tapos meron tayong kalabasa, and ampalaya, alugbate, and sili. Yung sili hindi masyadong maanghang. And kailangan din natin ng mantika, bawang, at saka yung ito tira namin to kagabi na inihaw na baboy. Ayan, ito ang ilalagay ko ngayon. At yung ating pangpalasa is yung ating bagoong na medyo spicy. Ano siya? Spicy na bagoong. Yung nasa ano lang siya bote guys kasi wala namang mabibili dito. So ngayon, gagawin na natin ang ating first procedure. Natin ang ating lutuan. And then, lagyan natin siya ng mantika. Lang natin mabuti guys. Tapos hindi natin siya lalagyan ng tubig. Takpan natin siya, lutuin natin siya ng 3 minutes sa mahinang apoy. Mga 5 minutes. After 3 minutes guys, tingnan natin. Ayan, okay na siya. And then ilagay natin yung ating okra. Ayan, mixan natin ang ating okra. Hindi natin siya lalagyan ng tubig guys kasi non-stick naman siya para masyado siyang lumalasa. Talagang nanunuot talaga yung lasa niya. Walang tubig kasi pag may tubig siya hindi na maganda yung lasa niya. Dapat sa gulay lang natin kinukuha talaga yung yan na siya. Lagyan natin bagoong. Lagyan na natin ang bagoong na 2 kutsara. Mix lang natin siya dyan. Paborito ng asawa ko itong pakbet na ito eh. Makain siya nito. Yun. Tapos, takpan ulit natin siya mga 2 minutes more. Bago natin ilagay. After 2 minutes, check natin. Oh. Ayan, galing na. Ayan, sarap.
Lagyan natin siya ng maraming sili. Favorite ko yan eh, maraming sili. Kaya ito, lalagyan ko siya ng marami. Bango. Now, ilagay na natin yung alugbati. Ilagay natin yung alugbati and then i-cover natin siya. I-cover natin, iluto natin siya ng 1 minute. Okay, this is done. After 1 minute yan, ito na siya. Masarap sa Pakbet to guys, at saka pritong isda. Ready to plate na siya. Ang bango. Tamang-tama na yung lasa niya.